RCBC to PNB. How to transfer money from RCBC to PNB online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon nakalogin ako sa PNB online account ko. And dito, pwede ko makita agad yung balance ko sa PNB. So ang goal ko is mag-transfer ng pera from RCBC to PNB. So dapat madagdagan tong balance ko sa PNB after ko makapag-transfer from my RCBC online banking account. So mag-login na ako ngayon sa RCBC and mag-transfer ng pera afterwards. So andito na ako sa RCBC mobile app ko. Na-download ko na to from Play Store. So I'll enter here my user ID and password. Sa inyo, kung wala pa kayong user ID and password sa RCBC or hindi pa kayo nakakapag-enroll sa RCBC Online Banking, meron kaming ginawang video on how to enroll your RCBC account to RCBC Online Banking. You may click this link na nasa taas to access that video. And tap ko na tong sign in. So para makapag-transfer, tap ko tong 3 lines sa taas and tap fund transfer and tap this bank transfer. And then for beneficiary, piliin ko rito yung PNB. Ito siya. And for mobile number, email, or account number, ang ilalagay natin dito is yung account number sa PNB na pagilipatan ng pera. And for beneficiary name, kung kanino nakapangalan yung bank account na yon, yung ilalagay natin dito. And tap ko na tong proceed. For transfer channel, ang pipiliin natin is yung Instapay. And currently, kung mapapansin nyo, zero fee yung pag-transfer. Ibig sabihin, libre pa yung pag-transfer ng pera from RCBC to other bank. Pero by 2021, most likely meron ng charge yung pag-transfer. So double check nyo na lang yung amount kung magkano yung charge sa pag-transfer ng pera from RCBC to other bank. And ang pipiliin natin is yung Instapay. Sa Instapay kasi mas mabilis mag-transfer. Real-time yung pag-transfer. Ibig sabihin, after ko magawa yung pag-transfer dito sa RCBC Online Banking, mag-reflect na agad yung pera dun sa PNB. While sa PesoNet, hindi siya real-time. Mag-take to ng few hours to 1 day or so bago mag-reflect yung pera dun sa kabilang account. Although hindi siya ganun kabilis, mas malaki kasi yung pwede mong i-transfer pag PesoNet, pwedeng more than 50,000 pesos. Sa Instapay kasi, ito yung pang maliit na transfer lang, less than 50,000 pesos lang yung pwedeng i-cater ng Instapay. And since ang ita-transfer ko is nasa 1,000 plus lang naman, so ang pipiliin ko is yung Instapay. And piliin ko dito is 1.5. And for remarks, optional lang naman to, so okay lang na hindi natin lagyan ng info, so skip ko na to and tap ko tong transfer now. And review and transfer. So, reviewin lang natin yung details na nilagay natin kanina, making sure na tama yung beneficiary account number and yung name na din. So, tap ko na tong proceed. And enter ko lang dito yung code na ma-receive ko sa phone. And tap ko na tong submit. And ito na, successful na daw yung pag-transfer natin sa account na to. So, punta ako sa My Accounts and nabawasan na din yung pera ko dito. So, nag-reflect na yung less na 1,500 na pinasa natin sa kabilang account. This time, i-check natin yung PNB ko, nag-reflect agad yung pera. So, ito siya. And na-log out ako. So, log in lang ako ulit. So, tap ko na tong log in. And ito na, nadagdagan na agad yung pera natin dito sa PNB. So, tap ko to para makita yung transaction logs. And dito sa bandang baba, sa recent transaction, ito yung date. Today is October 30. Nag-reflect na agad yung 1.5 na tin-transfer natin. And that's it. So, mabilis lang makapag-transfer ng pera from RCBC Online Banking. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!